So hello, what's up mga J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video. At sa video na ito, mag-review tayo ng isang A-series na bagong labas ng Samsung. Isa Samsung Galaxy A15. So maganda kaya to? Tara mga J-Vlog, check natin. So nasa gitna na tayo ng 2024. Pero syempre hindi tayo magpapahuli na i-review ang Samsung Galaxy A15. So nare-release to noong early 2024 dito sa Philippines and meron tong two variants. So meron tayong 4GB 128 na merong SRP na 10,990 pesos or 11,000 pesos. Tapos meron tayong 8GB 256 na merong presyo ng 14,990 pesos or almost 15,000 pesos. So yun, kung makikita nyo ang presyo ng A15, medyo nagle-level up na talaga every year. So dati nagsimula yung A-series na ganito sa entry, 6,000, 7,000. Ngayon, mid-range smartphone na po ang Samsung Galaxy A15. 5G. 5G kasi ito mga J-Vlog. And yun, kung interesado rin kayo dito sa Samsung Galaxy A15, ilalagay ko po yung link na ito sa description box. And maganda rin naman ang overall design ng Samsung Galaxy A15 ngayon. Nag-improve naman siya. Diba? Nagmukha na silang S23 series lineup. Pero yon, nakakalungkot lang yung RAM ng base variant. 4GB 128. I think hindi na reasonable talaga ang 4GB RAM sa ganitong presyo na mid-range 11,900, almost 11,000, diba? For me, opinion ko lang naman yon, 4GB RAM is hindi na acceptable sa ganitong presyo. Hopefully, next year ay may improve yan ni Samsung or sa next generation ng A-series ni Samsung, which is A16, ay ma-resolutionan nila yung ganitong RAM at ROM. So, hopefully, I think, 8GB ng RAM na pinaka-minimum sa ganitong presyo. And yan na talaga the best na magagamit nating RAM ngayong 2024 dahil, let's face it, habang tumatagal, pa-improve yung mga graphics ng games, pabigat ng mga application, pabigat yung mga storage requirements. Kaya kailangan din makipagsabayan ng brands. 4GB, parang nasa year 2020 tayo, 2020, 2021, still acceptable. Pero ngayon, hindi na po talaga acceptable ang 4GB RAM sa ganitong presyo. Yun lang naman, that's my opinion. Pero, syempre, maganda rin naman yung iba. Meron siya in-offer na 8GB 256, pero medyo pricey na siya almost 15,000 pesos. Pero yung RAM at ROM, sa ganung presyo, yun, acceptable yung 8GB 256 sa 15,000 pesos na price segment. So, kung interesado kayo sa Samsung Galaxy A15, kayo mag-alala, ilalagay ko po yung link neto sa description box. So, next na mga J-Vlog, gusto ko i-share sa inyo yung mga gandang features din naman ng Samsung Galaxy A15 and yung disadvantages niya for me. So, ganito tayo ngayon, dapat fair, di ba? May pro and con. So, start muna tayo sa disadvantage na itong A15 for me. Number one, yung display. Hindi yung overall display, yung yung design ng display. Dahil tingnan nyo mga J-Vlog, still, naka-notch display pa rin ang Samsung Galaxy A15 na ngayong 2024 ay dapat, di ba, naka-punch hole display na siya mga J-Vlog. So, old school design, A15, pero I know sa ibang user hindi naman siya ganon ka big deal. To be honest, hindi naman ganon ka big deal. I think yung yung parang dapat 'di ba, yung modern design na kumbaga. Old school design kasi itong notch display. So disadvantage yan ng Samsung Galaxy A15. Number 2 sa RAM, yung base variant, 4GB 128. Yun nga, in-explain ko na ng mahabayan kayo sa video, 4GB of RAM sa ganitong presyo na almost 11,000 pesos is not acceptable na po ngayon 2024. So sana konting level up, 6GB sana or 8GB of RAM. Pero yun, meron nga silang in-offer na isang variant na perfect fit, 8GB to 56GB, pero magdadagdag lang po kayo ng few thousand of pesos. Sila na mga J-Vlog so far yung napansin kong disadvantages ng A15. 5G. Next, dun tayo sa advantages and marami rin ako nakitang magagandang aside ng A15. Number 1, sa display ulit tayo mag-proceed. Dahil syempre, saan pa ba kilala ang Samsung sa paggawa ng magandang quality ng display at isa na dyan ang Super AMOLED display na makikita natin sa Samsung Galaxy A15. So yes, Samsung Galaxy A15 is equipped or merong
Super AMOLED display. Ang maganda rin dito, mataas ang resolution ng Samsung Galaxy A15 Full HD Plus 1080p resolution with 9/3 screen refresh rate. So yon, bawing-bawi po sa display quality ang Samsung Galaxy A15. Kaya panigurado pag manonood kayo dito, maglalaro ng games, ay paniguradong ma-enjoy nyo po yung viewing experience nyo dahil of course sa napakagandang Super AMOLED display ni Samsung. Number 2 sa operating system. So syempre, yun nga, maganda sa OS ng Samsung, na-update po to ng ilang taon. So expect nyo itong A15 ay matagal din to magiging relevant sa market dahil po sa OS support na mabibigay ng Samsung. And itong Samsung Galaxy A13 or A15 pala ay support pa rin ngayon ng latest software ng Android, which is the Android 14 with One UI version 6.0. So latest update, okay na okay ang OS support ng Samsung. And syempre ang UI ng Samsung ay maganda, which is the Samsung Galaxy One UI. Number 3 sa chipset. So, chipset is 5G, which is okay dahil 5G nga. Ngayon ko lang to be honest, maririnig, the MediaTek Dimensity 6100 Plus. So, first time kong matatry din ito sa gaming, kaya abangan nyo na lang mga ka-J-Vlog. Pero when it comes sa specs niya, sa clock speed 2.2 and MediaTek Mali G57. So, yung G57 lang times ko na test yan. Okay naman yung chipset na yan for modern games, pero let's try yung performance pa rin ng Samsung Galaxy A15. Number 4 mga J-Vlog sa design. So design-wise ay maganda ang overall na kinalabasan ng A15. Kamukha niya na rin yung A55. So, and yung S23 series. Ganito. Very premium, minimalist design pero premium looking naman. So, okay naman yung design. And meron siyang dito yung parang uka dyan for siguro pag naglalaro kayo. Merong pagre-resan yung kamay nyo. So okay na okay rin naman ng build quality. Siyempre kilala yan si Samsung pagdating sa durability ng smartphone sila. At yan ang ilalaban natin sa mga Samsung smartphones. Yung tibay din. And of course yung good quality of display. So ilan na mga J-Vlog yung mga nakita kong advantages ng Samsung Galaxy A15 5G. So sana nakatulong tong sinabi ko. Kung nag-decide kayo bumili ng A15 5G. Si Samsung Galaxy A15 5G ay merong triple rear camera. Yung main camera niya is merong 50 megapixels f1.8 aperture, meron siyang 5 megapixel ultra wide camera and a 2 megapixel macro lens. Sa front camera naman meron tayong 13 megapixel, both rear at front ay capable ng Full HD 1080p video recording. So video sample rear camera of the Samsung Galaxy A15. So pinamax sa resolution niya is Full HD 1080p up to 30 fps. So yun yung quality niya. So sad to say wala siyang support sa 60 fps. So video sample front facing camera of the Samsung Galaxy A15. So pinamax sa resolution niya is Full HD 1080p at 30 fps. So nakakatuwa yung front cam nito. Tignan niyo, napakalinaw, di ba? So sad to say hanggang 30 fps lang, pero tignan niyo naman yung front cam niya talaga. Napakalinaw. Oh, di ba? When it comes sa audio quality, kayo na mag-judge dahil di ko nga naririnig. Ayan siya. Sa screen naman, si Samsung Galaxy A15 5G ay merong 6.5 inches Super AMOLED display na merong resolution na Full HD Plus 1080 by 2340 pixels na merong 396 pixels per inch. Support niya rin ang 9/3 screen refresh rate. So, OS naman out of the box, sa Android 14 siya with One UI version 6. Sa chipset, meron siyang MediaTek Dimensity 6100 Plus. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.2 GHz. And sa GPU, nakamali G57 siya. Dalawang kayang biometrics, which is face unlock at fingerprint scanner. At pagdating naman sa battery, meron tayo 5,000 mAh na renewable battery na support ang 25 watt fast charging.
Next naman, pag-usapan natin yung design at build quality ng Samsung Galaxy A15 5G. So, yung likod niya ay matte finish overall with triple rear camera setup. Same na same lang din ng itsura sa A25 5G when it comes sa form factor din and design ng back cover. Ayan, pareho lang sila. So, yun, okay na okay, matte finish siya. Sa left side, so sa right side, ayan na nga po yung frame niya is meron na ganyang uka na uuso na yan sa mga Samsung smartphones ngayon na A-series. Siguro for gaming din, di ba? Para para merong pag-resan yung kamay nyo dito. Okay din naman, kahit papaano. May ganyan silang pakulo. So, sa right side na dito yung power button / fingerprint scanner, yung volume rocker. Sa taas naman is the microphone. Left side is the SIM tray. Sa baba is the 3.5mm headphone jack, microphone, USB Type-C port, and speaker grills. So, sad to say, ayan, pareho lang sila ng A25, pareho sila na merong notch display. So, next naman, explore natin ang camera app. So, dito ngayon tayo sa photo mode. Ayan. Magandang balita is meron siyang 0.5 na camera lens, which is ultra-wide camera. Meron tayong 2x zoom na hanggang 10x digital zoom naman po tayo. Dito rin sa settings, ma-activate natin yung watermark. Yung merong phone model sa baba natin mga photos. Meron tayong flash, timer, aspect ratio, and of course, ito yung 12 megapixel mode. Ayan siya. Portrait for background blur. Okay. Sa video naman, ang pinaka-max resolution na ma-offer niya is Full HD 1080p at 30 fps. So, sad to say, wala siyang support sa 60 fps. Meron tayong Pro Mode, Panorama, Food, Night, Macro Lens, Slow Motion, and Hyperlapse. Sa front camera naman, ayan, meron tayong parang wide mode dito na meron din naman slight difference lang naman. Ayan. Pero malaking tulong na rin. Portrait mode for background blur available. And sa video, ang pinakamax resolution same sa rear na merong Full HD 1080p at 30 fps lang. So yun lang naman mga J-Vlog ang camera app ng Samsung Galaxy A15 5G. So ayun mga J-Vlog, yung full review ng Samsung Galaxy A15 5G. Ang tanong kung sulit nga ba itong smartphone na to. So ako magiging real talk lang ako sa video na to. Price-wise mga J-Vlog, okay sana eh. Okay yung presyo. Pero nabitin lang sa specs, to be honest. Sa kanyang presyo, hindi perfect fit yung presyo niya sa specs ng A15 sa ibang aspect lang. Tulad na lang ng RAM at ROM. 11,000 pesos. Hindi na po talaga perfect ang 4 GB of RAM. Kahit 5G ba yan, magandang display, 4 GB of RAM is still a no-no na yan ngayon 2024. So, kung kukunin nyo to, yung 4GB 128, I suggest go for the 8GB 256 dahil mas magiging sulit yung pera nyo doon. Mas magagamit yung full potential ng A15. 5G sa 8GB of RAM and 256GB of internal storage. Yes, extended ang RAM ng 4GB, pero when it comes sa gaming reality mga J-Vlog or sa gaming side, ang titignan nyo is physical RAM, not the extended RAM. Extended RAM is useless for gaming. Okay yan for multitasking, pero for gaming, focus kayo sa physical RAM ng isang smartphone. So, I suggest, kung kukunin nyo to, go for the 8GB 256GB na variant ng Samsung Galaxy A15 5G. Nagustuhan ko lang dito is yung overall design, form factor, durability, and yung display neto smartphone na to. So kung interesado kayo sa Samsung Galaxy A15, huwag kayo mag-alala mga J-Vlog, ilalagay ko po yung link neto sa description box. I-check out nyo na to. Lalo na sa Shopee, minsan nagsisale po ang Samsung official store sa Shopee na below SRP.